pa lang mabawag yun eh. Sorry. Ang dami naman bitbit eh. Ikaw mo, ikaw magdadala nung isa, yung mga ano, yung mga chocolate, ay mga biscuit. Para kasukan nila ako. Ako, bukas yung super. Kaya na ako nung checkers. 7.5. Tara, sandali, ayusin ko lang to. Ano ayusin mo dyan? Sandali. Yan, lagay mo na dyan yung ano mo, bag mo. Pabit-bit mo na yan para hindi nyo nabubuksan yan. Ay, hindi ano pala ko. Tutok naman sa pepe ko yung camera. At yung ano mo? Yung chocolate, tsaka yung ano, i-ano nyo na pakisahin nyo. Yun, hindi kinikilo yun kasi chocolate naman yan. Oh, chat mo pa rin. Ay, hindi ha. Marami yung tinatapon niya yung chocolate. Hindi ko, inaan lang ko. Pasalubong yan eh. Oo, pasalubong yan ko, hindi yan. Kaya nga nakabukod ng ganyan, no? Paper bag. Hindi, ano po kayo dyan. Diyan pa lang, labangan ko kayo. Ang kaya mong sayla? Wait lang pa. Bili mo pa. Ba't may 5 kilo? Sige, ano mo pa rin, i-minus mo na lang yung 0.5. 7. Hindi ako. Tingnan niyo ko pa rin doon. Hindi ba? Ayan, 0 na. Laban ko. Akin na yung ano. Okay na. Ko, ikaw dapat yung ano. Sabi ko nga sa'yo, pasok mo na yan. You had me worried. You had me worried. When you said Nico, I thought the crazy Irishman was there. No, that is my son, Nico. Dita.